Pustiso? Hindi po. Nga nga. Nga nga. Huwag kami niya magmumanga. Nga. Ayan o, bumabalik agad o. Nakita mo yun sa'yo, pinagkaiba no? Nga nga. Yan o. O, pumapasok agad o. Sarado mo muna. Nga lang. Nga nga. Nga nga. Mamaya explain namin yun. Yan. Hingan malalim. Kasi pag sobrang laki kalas yan dito. Lumiliwanag. Nga nga lang. Okay. Hingan malalim. Nailo? Okay, nga nga. Hindi pustiso, asrado. Yun, narinig niyo, no? Huwag kagagalaw. Pause. Ayan, nakalimutan na po namin hindi continue yung video. Ano pinag-iba? Kabay. Okay na, te. Okay na? Ano pakiramdam? Okay na. O, nga Okay nga, na? kunyari may kinakain ka. Ano pinag-iba? Maayos na. Mais na, no? Mukhang hindi siya babalik. At tsambahan. Okay. Ito naman, titingin. Pagsamay ko na lang po siya sa asawa niya. O, pag samay mo, ito yung boyfriend niya. Ayun si girlfriend. Tapos si girlfriend, ayun, yung boyfriend. Kaya sila may TMJ, nga nga. Asawa na. Nga nga. Pustiso? Hindi po. Nga nga. Sarado. Yun. Sabay sila pumasok. Gewang. Patalito. Gewang na gewang. Ramdam mo? Pause. Walang kahirap-hirap ko. Sarado. O, nga nga. Sarado. O, nga nga. Sarado. Di pa tumatama. Last na lang. Nga nga. Sarado. Yun. Pumasok siya. Dito. Bagsak banda na. Nga naman lalim. Hindi. Nga lang. Walang bakal ha? Ano po? Yun, kumaanak. Pipilay ka pa dito. Yung kamay na po. Uy, Bumangga yan sa yun yan, lips. Okay na po. Ayos Okay na, kaway. Bye-bye. Oh, next, ang pinaka. Pasok camera. Oh, yan na. Diyan ko muna. Ang the final. The final. Okay, ba't kanibagong video sa kanya? Gusto sanay? Ay, hindi, tinanggal nga pala. Nga nga, play tayo. Taga, saan kayo, Nay? Hindi, dito. Nga nga. Sarado. Yun, narinig mo na gatok. Nga nga. Hindi pa. Sarado, Nay. Yun, nga nga, Nay. Sarado. Yun, pumasok na siya. Ito kanina na ha. Tingnan mo. Oh, tingnan mo, wala nang sakit. Oh, di ba? Hindi nag-ano. Okay, play tayo. Todo, Nay. Todo nga nga. Todo nga nga lang, Nay. Permis lang, Nay. Permis. Permis lang. Permis lang. Tingnan mo, bengkong yung bibig niya, oh. Doon nakaharap. Ang laki pa ng habulin, no? Sarado. Hinga naman natin. Sarado. Nga nga. Huwag kang magkanilangan na sarado. Sarado. Yun. Nga nga. Sarado. Yun. Pumasok siya. Rinig na rinig. Para kumakain na yung chicharon na yun. Nang gawa ng Bacolod. At saka Pampanga at Bulacan. Yan na ha. Babay kamay na yung dalawa. Baba pa na. Baba pa. Yan. Hinga naman natin. Hinga naman natin. Dilat ang mata. Nailo, Nay. Tingnan natin, Nay. Huwag mong bubuka na yung bibig mo. Huwag mong bubuka. Meron pa. Malakas pa ito. Oh. Dapat ito. Wala na ito. Oh. Angat si Nanay. Pati pa ito. Tumakat din. Oh. Oh, nakakabingi ito. Nakaplay yan. Nakakabingi yan sa vertigo ito. Yan. Dilat ang mata. Paramdam mo. Ano pinag-iba? Luminaw. Yung mata. Ang alin niya, bulsa. Ay, meron rin pala ito sabi si Nanay, Martes. Tingnan mo yung kilikili mo na kung may bukol pa. Dito mo kasi kapain para mabilis. Nasaan? Konti na lang. Kanina? Wala kasi yung tasusan, bigla naman yung Oo, kasi may saan yan ay nakukuha rin sa vertigo. Yung konektado lahat, hanggang dito yan hanggang heart kasi completed. Nakukuha yan sa vertigo na yun. May TMJ ka na, may vertigo ka pa. Nga nga.
Sarado. Yun. Tingnan mo na, wala na itong sakit na. Tingnan mo. Tingnan mo. Yan. Nasakit pa? Ngayon, nga ka na, dahan-dahan. Nga. Yan, sarado mo dahan-dahan. Pantay na sila, mabagal pa bumalik. Wala nang ligaments. Nga. Totodok ito na eh. Yung ko ng konti. Nga, todo. Sarado na eh. Nga. Sarado. Yun, pumasok siya. Umabot na rito na eh, no? So, buka ka lang ng konti. Buka mo mata. Buka. Yan, nga. Tapos, kain. Kunyari may kinakain ka. Anong pinagkaiba? Yun, pumasok na. Wala na sakit na yun. Oh. No. Oh. Tingnan mo. Boyfriend! Come here! Tingnan mo. Nga, ano? Anong pinagkaiba na yun? Oh, hindi na masakit, boyfriend. Oh, ano? Anong sabi ng girlfriend mo, boyfriend? Wala na sakit to, boyfriend. Paano yan? Isasama pa pag-uwi yan. Ah. Sabi kasi kanina, iwan daw eh. Sa ito, puputulin na. Putol ka talaga. Puputulin mo rin, naayos ka eh. Naayos na nga eh. Turo sa kanya, ha? Ang dito na yung bulit, ah. Awa. Bagsak mo. Walang opera na sa likuran, ha? Bagsak na eh. Sige, bagsak mo pa. Tingnan malalim. Tingnan malalim. Bagsak mo na yung katawan mo na eh. Huwag kang magalinlangan. Yun. Release. Anong pinagkaiba? Ngayon, kunyari may kinakain ka. Anong pinagkaiba? Pero wala siyang sabit. O kasi wala na siyang ligaments eh. Hawakan mo ulit yung kilikili mo. O anong pinagkaiba? Wala na yung bukol. Thank you, Lord. Tinulam. May TMJ. May vertigo. Babay nanay. Babay na. Okay.